Ayun, what's up mga Lavarkads? Magandang gabi sa inyong lahat. Bali, lulusong tayo ngayon mga Lavarkads. Kasama natin si Paring Jomar. Ayun, ayun, si Paring Jomar, yung legendary ng pag-iilaw. So, biglang nag-aya si Paring Jomar, kaya lulusong tayo mga Lavarkads. So, punta muna tayo sa spot ng pag-iilawan natin mga Lavarkads. So, ayun, tara. So ayun mga Lavarkads, nakaalis na tayo dun sa bahay. Kaway ka naman dyan, oh. Yan. Pogi mo talaga, dong. Sa Patchot TV Vlog. Pa-subscribe daw. Subscribe, Patchot TV Vlog. Ayun, oh. Promoted. So, mga Lavarkads, lagi kaming gabi na nag-fishing kasi naabangan namin lagi yung pagbabaw ng tubig sa gabi. Tapos mas marami kasi yung nahuhuli namin PUGITA mga Lavarkads pag gabi, lalo na pag yung mababaw yung tubig. Yan ang turo ni Master. Si Master Jomar ang nagturo sa amin na. So ayun mga Lavarkads, nandito na tayo sa spot natin. Dito tayo mag-iilaw mga Lavarkads. Yan. So tara mga Lavarkads, lusong na tayo. Lusong na naman mga vampira. Mga Lavarkads, may PUGITA na malaki.
pamor. Sakit sa kamay mga kalabarkas.
Ayun mga Lavarkads, uuwi muna tayo dun sa bahay. Kasi medyo malalim na kaya uwi na tayo. Bali ito lahat mga Lavarkads yung nahuli nating mga pugita saka isda. Yan mga Lavarkads yung mga nahuli natin. Daming huli oh. Marami na nahuli dun pre. Tilak. Wala puro damit na. May pugita ah. Ha? Marami ko pugita. May dalawa lang. Ka malaki? Oh malaki. Anong isda? Dali-dali? Diba po? Sayang nga yung malaki na chino. Laki. Ano yung malaki? Malaki. Ha? Ano yung nahuli mo malaki? Wala. Wala akong mahuling malaki. Ikaw? Anong nahuli mo? Yan. Pugita. Titignan natin mga Lavarkads yung huli ni Master Jomar. Buksan mo naman. Aba. Buksan natin. Wow. May kasap pa siya oh. Laki ng pugita mo ah. Mga maliliit. Marami pugita doon. Maliit. Hindi ko kinuha eh. Maliit. Parang ganito. Ha? Malaki na tubig. Malaki na nga. Kaya umahon na ako. So, ayun mga Lavarkads, uwi muna kami ni Paring Jomar para makapagluto na rin kami kasi hindi pa kami nakakain. Wala pang hapunan to. Ginugutom na, nilalamig pa. So ayun mga Lavarkads, nandito na tayo sa bahay. Thanks God, nakauwi ng ligtas. Ito yung mga huli natin mga Lavarkads. Mabuhay pa. Yan ang dinukot mo? Pugita. Ha? Yan ang dinukot mo? Hindi, ito. Mas malaki pa to. Mas malaki pa yan. Dalawa pa lang yung kasag mo ah. Yo? Oh, dalawa rin. May maliit. Ito pala. Yan. Apat. Bali, 4 na pugita. Mayroon ding isda. Yan. Buhay pa oh. Buhay pa yung kasag? Ha? Meron din tayong crabs mga Lavarkads. Maliliit. Lavarkad?
Buhay pa. Ayan o. Yung mga kalabarkads. Kasi kagabi, hindi na namin naluto yung pugita. Gawa ka nung sobrang gabi na rin na nakauwi. Tapos may pasok pa kinabukasan. So ngayon lang namin na mailuluto mga kalabarkads ngayong hapon. Nakauwi lang namin dito sa bahay. Abangan natin yung pagluluto ni Jason Bay mga kalabarkads. Yun. Isang kasirola. Punong-puno ng pugita. Yes. Ayan o. Hanggang pangbaw na ito nagsasabay. Pang ano yan? Pang umagahan yan. Pang umagahan at pang hapunan. Hapunan sa kagahan. O yun. Pang hapunan at agahan yun. Wow, sarap nito. Fresh na fresh. Mga kalabarkads. Ala! Abangis! Ala! Abangis kaayo, uy! Abangis kaayo, abangis kaayo, uy! Yun. Ulabay! Ala, uy! Baybay! Abangis! Hihiwain na yung pugita. Hihiwa na. Kanang mag sa akin, bay, kasi bay, pag may huli, bay, makakain tayo. Siyempre. Kasi para sa lahat to, bay. Di ba, bay? Hating kapatid. Hating kapatid ba? Yay! Ay! Marami pambaon lang yan, bay. Kasi ito, hapunan doon natin lahat eh. Dito tayo kakain mamaya sa hapunan yan. Hapunan. Ay, naks naman, bay. Anong ginagawa mo, bay? Pumunta yun si Eugene. Tutulong na tayo maghihiwa dito mga kalabarkads para mabilis na mahiwa. Gasan ka na, Lavarkads. Baka mahiwa mo naman yung kamay mo dong. Pwede. Be, pin, sarapin, di kutsilyo, di ano, awam din, ano? Oh, ulitin mo, ulit. Masa yung mukha, oh. Kabangis. Kwanta pre, maluoy ta pre. Kaya imo na videoan ba, nagahilak yung mayo. Kaya imo na i-upload. Gasan din na si kuya. Wumpra, brad! So what's up mga Lavarkads? Don't forget to subscribe and hit the notification bell. Hihiwa ng labong mga kalabarkads. Don't forget to subscribe and hit the notification button. Button. Lock. Nasaan? Ito pala yung master chef natin dito dong. Sip no? O ito. Yung master chef. Gasan ng... Bahang na kinit mo. Ay, nagbuti may kasi natagak ko. Di na pait ang ilang dabong rin. Oh, di pait ng dabong rin. Lahi ni si Tua. Ay, lalagyan ng labong. Kanong ito ilang dabong. Lami ng dabong rin. Kana. Bumahe ng master chef. Nahadlok mo lang ka no. Nisod naman ka. Nagpalapan man ka. Tapos na maluto. Luto na. Kuya, ganang kilaw. Yan. Pugita na may labong. Kilaw, iklog. Diba? May labong-labong. May labong ang bulbol. Habang inaantay na maluto yung pugita mga kalabarkads. Ito muna yung ginagawa. Yung galing. ML pa, ML. ML pa, ML muna, ML. Video natin. Video mo. Wala pang kalaban eh. Masyado nang masarap.
Kalaban. Hanapin mo na, bay. Yung maraming kalaban ng magkaklas. Wala pa eh. Saan ba mga kalaban mo dyan? Yan yung mga kapula. Mga pula. Si kuya talaga. Kain. Mga Lavarkads, kain na tayo. Kain na. Subo mo. Subo mo. What's up mga Lavarkads? What's up mga Lavarkads? Oh, ready? Ayaw pa? Ha? Maglaro. So, ayun mga Lavarkads, tapos na po kaming kumain. So, sana nagustuhan nyo po yung video namin mga Lavarkads na nanghuli kami ng mga pugita. Sana mas marami pa po kaming mahuli sa susunod na fishing namin mga Lavarkads. Maraming salamat po mga Lavarkads sa mga nag-subscribe, sa mga nanood, at sa mga nag-like ng aking mga videos mga Lavarkads. So, sana lagi nyo pong suportahan yung aking YouTube channel mga Lavarkads. So hanggang dito na lang mga Lavarkads. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan, God is good all the time mga Lavarkads. See you po sa next na vlog ko mga Lavarkads. Bye-bye!